Oh my God! Before now. Yung niluluto po nila. Guys, bakit nyo ginagawang trending yan? Bakit nyo kailangan i-share? Guys, kain tayo pagkain. Galing kanal. Discord mode daw ako. Oh my God. Discord mode? Ikaw pare, admin ka ng chat. Galit na ako! Ayaw mo na! Musa yung mga cancer ako nga pala si Paolo lahat po dyan. Hindi ko alam dyan lang yung pinagdaanan ko. Share lang ako kasi gawa ako ng video so kailangan ko rin mag-rant minsan eh. Nung nire-record ko to, naka-ready na lahat. Tapos biglang may nag-pop up na notif sa akin ng Gmail na sinabi, age restricted daw yung tumawa ka, talo ka. Okay, sige, ganyan naman talaga ang buhay. So kailangan ko pang ayusin, i-re-upload. Siyempre sayang naman walang kikitain na editor. Joke lang, kahit naman may age, ano yan, abono ko naman sa kanila yan kahit anong mangyari. Mahal na mahal ko mga editor ko. Kung pwede ko lang halikan, ano yung nagpapadali na ating buhay at ibibigay ng bagong dugo sa ating mga content. Pero, kung may makukuha man tayong bago dito, usually, nadidili talaga yung video kasi nagkakaroon ako ng strike. Siguro, nag-grow na tayo, natuto na tayo. Hindi na strike na kuha natin, community guidelines na lang na age restriction. At wala yun, ano lang yun, parang ganun lang yun. At kasi hindi ka makapag-upload pag nakakuha ka ng strike eh. So ngayon siguro nag-grow na nga tayo na nagigets ko na kung paano i-upload yun. Ano, No Nut November, ang hirap na topic yan, men. Tapos nag-brown out. Tapos nung nag-brown out, kailangan ko na buksan lahat ulit, i-ayusin naman yung recording. Tapos, mag-start na ako, nakasetup na, nawala ng baterya to, wireless ko. May mga araw talaga na sinusubukan kaya alam mo, nakaiga na ako dyan. No? Kita mo kaya nga nagulo yan, nakaganito ako. Ay, nakaganito na ako, parang ayoko na itong gawin. Ayoko na. No, igniba! Nakakaputangin na! Ayan, nandito na tayo, di ba? Barinig nyo lang yung mga 1 minute, 2 minute run ko. Tapos, naalala ko lang na ito nga pala yung rason bakit nandito pa rin tayo. Nagkaroon ako ng deep moment eh. Pucha, umuulan nga kaya nag-brown out. Nagkaroon ako ng mga deep moment na pucha, kaya ako nandito eh. Kasi hindi ako tumitigil. Hindi sa ikamamatay mo na di ka nagpapahinga. Pero sa dami ng mga pwedeng mangyari, hindi ako nawawala ng gana. Dahil lang sa inyo, dahil sa lagi yung suporta. At sa pucha, sa 1.6 million na tayo. Nakacheck ko lang kanina. Kakalagpasan natin ng 1.6 million na. Nai-imagine nyo ba yun? Hindi ko ma-imagine gano'ng karaming tao yun eh. Pero di ba, suporta nila. Kaya salamat sa mga lagi nag-share, sa mga tropa nila, mga kamag-anak nila napipilitan, manood ng ating humor at sa pilitang mga trends na pinapanood. Nalala ko lang na mas lalo akong ginaganahan pag pinipressure or at least pinahihirapan ng mundo. Kasi kupal ang mundo, alam nyo naman yan, di ba? So ngayon, para sa inyo, ipagpapatuloy natin tayo, di tayo titigil. So maglaro tayo ng sulot o sukot sa No Nut November. So no ang sukot, not ang ating sulot. So at agad simulan po, tsaka akala nyo mapipigilan nyo ako. Hindi, tayo titigil lang, hindi tayo namamatay. Rostar, nag-suplado. Hi love, pauwi na kami. Love, pauwi na po ito mga kasi nangyari sa araw ko. Love, pauwi na po. Mahal, pauwi na po ito nangyari sa araw ko. No, nalungkot November. Pauwi na kailangan natin. Kaya gastos lang yan, huwag nyo naisipin. Ito lang kailangan nyo, yung yakap ko at ng ating merch. Pero antayin nyo lang yung Shopee natin. Lalabas na tayo ng bagong merch soon. Baka lang. Huwag ka maglalabas ng gambling. Alam ko may gambling app eh. Nut, ako na magna-nut para sa'yo. Wala akong pake kung November na may oten, may rules. Tayo na mo porn addict. Oh! Oo nga na, makababalagan. And oh, teacher! Lahat ng bastos, hindi pwede. Kaya pwede yan, mga ganyan. Oo, Mandela Catalog. Okay, Hunter. Five Nights. Gen Z Humor. Mo, siya pinakamamahal ko, kababalaghan. Hey! Wala yan yung kamay mo ngayon, No Nut November. Porn addict ka lang. Pwede na ba both? Pina-enjoy ko na ba siya pareho? Okay, nice. Okay, segs. Nice. Ayoko na ma-age strict. Parang awa niya na. May oten, may rules. Respeto sa lalaki. Nut. Ako na nut sa inyo, kayo mag-alala. Sa bayan, mana ka talaga sa papo. Aba tinatype yung may umiiyak. Sa ibang pagmamalaki na magmaturuan ng ganyang asal. No. Nagaling kay Jim. Yung mga trick or treat. Yeah, ito na kami. Ito na lang din yung natitira kong laban kanina eh. Yan na lang yung gusto ko ipaglaban eh. Ayaw mo yan daw. Ayaw mo yan. Daanan mo yan. Para sa kanila yan. Para sa community natin. Para sa mga cancer yan. Ang lakit-taka ng likod ko eh. Puta, may tao pala sa likod. Oh, maganda naman yung kanilang choreography.
Sakto-sakto. Nasaan na ba yung mga rumorondang agong kagawad ngayon? Pakidagdagan niya para mag-uwi. Ano ba yan? Sarad. Ano yun? Nat. Inanat ko kayo lahat sa mukha. Kaya kay Super Skyflex. Yung pala nagparamdam, hindi si Lord. Leche, okay. No, dahil bawal yan. Nakakabasto siya. Isara natin. Ang espiritu ng kapitalismo ang humabol sa'yo, hindi si Lord. Nalala ko pa ito, tinitignan ko yung main cam. Nagawa pa ako ng tab ng community. Puro ko share ngayon, kasi naiinis ako eh. Ayun nagtanong ako kung ano mas gusto yung camera setup? Dual cam, yung ngayong setup. Wala nang angal ng angal sa comment section. Wala na dito na eh. Gusto ng tao yan eh. Di tayo tumakbo kagawad pero nakikinig tayo sa ating mga komunidad, di ba? Sa ating mga sangguni ang kakanseran dyan. Ayoko na bakit sa comment. Sunod. Kaya creamy thread. Pag asul kay MJS, pag pula, pide. Oo nga naman, bakit nga naman ganyan po? Ang hirap nga naman na ganun choice. Ano pag ito yung mata mo, tas naging nalulong ka nga, no? Hindi magiging violet. Diba? Blue at red, violet. Okay, no, kasi ayoko mag-nut dyan. Kala kay Jess Kero, okay, gabi ng lagim. Hindi, respeto kasi. Ano ba? Respeto lang. Meron ako nag-comment doon sa kay Tito and dati, nalala ko lang. Bakit daw tahimik ako, mabait ako? Malamang, inano ko sa bahay, in-invite ko sa bahay. Ano ba kansalita nun? Ako isa, sa Plants vs. Zombies. Parang mga walang pinag-aralan. Ano ba naman yan? Parang hindi ako tinuruan ng tamang asal. We can agree to disagree. Yun ang natutunan ko. Diba? Tapos na yung panahon natin. No. No ako doon. Ay. Sarap. Diyan ngayon, umuulan, no? Tinola. Ba't walang asim to na? Ang lungkot ng tinola. Hindi kita kanina. Sabi ko, lagyan mo ng 3 kalamansi ito. Nilagyan ko na kanina pa. Ha? Nilagyan ko na kanina pa. Ba't walang asim to? Asim kilig na lang habol ko eh. Nalungkot na eh. Nilagyan mo na ba? Gusto mo tawa? Walang asim. Ay, ano to? Ano? Nilagay mo. Kalamansi. Ano ba? Biniyak. Oo naman kasi may sa balat. May lasa yan. Kailan talaga, nak? Chef! Yan ang tunay na chef. At least diba meron silang family bonding. Buo-buo, hindi mo. Jesus. Okay lang, yan. Importante, nagsubok siya. Yan, hirap eh. Kaya hindi natututo yung ating mga anak eh. Pinapagalitan na agad natin parang kamera. Yan yung matuto yung bata. Yan talaga. Tinatakot nyo eh. Lalong hindi gaganaan niya. Pagka nagalaw lang isang mali. Diba? Isang mali ko lang. Wala na. Pero parang hindi ko gets tong may kalamansi na agad yung tinola. Ako mas gusto ko nakahiwalay eh. Gusto ko pagkatapos eh. Mukhang content lang naman to. Pero maraming salamat sa content mo. Ako'y nainis. Not tayo dyan. Galing kay Chairman. Si Kulob. Oh! Damn! Yan ang Riz! Extra Riz! Bago mag-extra rice, ha? Green screen na... Ano masama magmukhang burat? Ano ba? Okay, importante pati na ating katawan niya para masabi mo mukha kang kamay. O sabi mo mukha kang pa. Sabi kanina tayong confidence sa sarili. Mahalin natin si Kulob para mahalin din siya ni Tatay Kong, di ba? Wag nanat ako dyan po. Tsaka all night. Sunod. Balik kay Rafael. Try mo sa akin mag-vet agawin kaya mo. No. Tsaka may mga ganyan talaga yung magkakuwelos biglang. Alam mo ako din. Ito nga yung nangyari sa akin eh. Para bigay mo na lang sa akin yung moment na yun. Bigay mo na sa akin yung oras na yun ba? Doon ka pag main character moment ka na akin muna to. Episode ko to eh. Buti ka ganyan lang sa'yo. Sa akin ka ganito eh. Kasi mga ganyan. Wala ko sa lolo ko. Pag gusto ko lang magpasok ng sarili kong topic na same dun sa kinuwento ng isa, hindi ko kinukuha yung entablado sa kanya. Okay nga yung ganun. Yeah, pero yung sa akin nagkaganon din eh. Yung ganun lang, papasok mo lang. Pero isa kasi kinukuha mo mismo yung oras niya eh. No yan, sukot yan. Lingit, third, Justin. Sinong tanga, di ba? Bakit? Kasi kanton, binuhusan ko ng kape. Ay, pasa. Di ba? Nakakatatanga.
Aray, hindi makaka-copyright. Well, pampaantok naman yung MSG. Pampagising ngayon yung kape mo. Tulog ka na, pagising ka pa lang. Nagnanat tayo. Pero sarap niyan, men. Sarap yan. Coffee flavor po. Baka ipatent pa sa'yo ng Lucky Me yan. Lucky you. Ganun. Aling kay G yan. Points out na ito, ibig sabihin times 2 ang value ng bawat tama sagot. Kung walang punching bag, sa anong bagay ka mag-i-ensayong sumuntok? Pader. Ryan. Money. Huwag mo edit, men. Ino mo. Leche. Ito ay nut. Dahil wag na nut tayo sa ganyan. Pag magaling yan, yari tayo dyan, boy. Nice edit, though. Hindi naman daw talaga siya ng ghost. Kaya Zaku Mix. Hindi mo alam kung sino na magpaparamdam, di ba? Si KMJS o si Lord. Diba? Pumili ka na lang dyan. Nut yan. Galing kay Eastern Reference. Big hating. Sabi ko, yung pinaydi ko, sana magka-jowa na ako. Nilagyan ko ka ng iyak yun. Pero, Nalala ko yan. tawanan pa rin. Naranasan mo na ba umasa ng sobra? Akala mo ikaw na, pero hindi pa pala. Di ikaw. Akala mo lang. Lahat. No! Sakalin. Kaya ka na. Hindi na po, inabang sa akin si Kate. Vegeta! Krillin! Lalaman niyo kasi yung sa'yo. No, nalungkot November. Ito, nalungkot lang ako dito. O, pagod lang ako. Ano yan, Nat? Galing kay Comic Assist. 5-second rule. ASMR. Mga nakasalamin talaga, huwag niyong papanoorin. Handa na itong magka-jowa. Madumi ang bibig. Not po. Pag ganyan ang tropa po, not agad yan. Ganun, galing kay DM Jack. Ben, may ibang ano na yan. Math 75, English 75, Filipino 75, Theology 100. Alam mo ko sa'yo, mag-aaral ka lang ng mabuti, okay? Gagabayan ka ni Lord. Pero di ka niya bibigyan ng sagot. Katamaran na yun, okay? Kung nag-aaral ka na mabuti, diba? Hingi ka lang ng gabay, pero wag mo siyang gawing abay. Hindi yan yung magdadala sa'yo. Hindi pa yung lahat dasal lang, diba? Minsan kailangan din natin ng asal. Kailangan natin ng asa. No. November starts, boys. Mapuputol lang ating pasensya dyan. No. Not pala not. Kaya kay RJ, NNN ako. Nanligaw, ni-reject na. Pero ka naman, nanligaw, ni-reject. Nanligaw ulit. Hanap ka rin ba? Dami-daming babae dyan. Kaya mag-alala. Kung dami ding lalaki dyan, diba? Respect. Kahit ano yan, diba? Respect the risk. Kahit anong gender. Anong gender? LGBTQ, XZY, 1, 2, 3. Asawa ni Marie. Nire-respeto ko ang nagsusubok. Hindi nagsusubok. Nagsusubok, hindi nasusubo, ha? NNN yan. Not. NNN. No, not. Nalulungkot yan. Galit na ako. Ayaw na mag-record. Bago sa'yo para tayo na kanina, tuloy lang ang laban. Pag mo titigilan, kahit naiinis ka na sa buhay, galing kay Renz, ba't ang busy mo? Bakit natagal mo mag-reply? Wait lang po. Kala ko all in. All in kasi ang relasyon. Hindi fully paid pa. Hindi pa all in ang kanyang commitment at investment para sa kanya. Not. Alaki Sean. Prostate cancer. Huwag ko na ba kasi 5 beses ang araw. Diba? Okay na ba yung pa isa-isa? O siguro every other day. O kaya ba every week? Di ba masama yun? Natural naman yan. Ginawa lang naman nating something. Ano lang yan? Enjoy lang. Diba? Not. Literal na not. Oh! Passenger Princess! Buti baka princess din pangalan niya eh. Hey, not yan. Ano lang, not disrespect po. Tsara respetuhin natin yan. Respect at risk ang dapat yung binibigay na sa mga babae. Natuto na tayo. Galing kay JC Barkila. Ano to? Holy moly. Discord mod daw ako. Oh my God. Discord mod? Ikaw pare, admin ka ng chat. Huh? Host ka ng Zoom call. Huh? Like, okay. This is a Reddit. Sertifikado Reddit moment. Ito, nakataas pa ako. Ba't napifeel ko na masyado. Sige, ano to? No. Di ko alam anong context ito, pero alis na tayo dyan. Wala akong pake sa NNN na iyan. Salsal. Okay lang din. Kung gusto mo gawin nyo, kung meron kang crippling corn addiction, sa'yo na yan. Lagyan mo na isa pa X and Todd the Max mo. Dinood ka din dyan. Ikaw na bahala. No? Your auto and your rules eh. Sa'yo na yan. Pero no yan sa akin, bucha. Meron pa kami dito pinapractice na SSS na panlaban sa NNN na meron TTT na version sa Pilipinas. Yun na yung safe sal. If you will, I'll sit on. Golden Boy!
Nat! Nat na nat yan! Nasa lalabas ba niyo? It hits different, men, yung mga ganitong anime. Surfing baka mo. Natin, makamura ka man lang sa ano, di ba? Nakamura siya sa surfboard mo, tsaka katawan ko lala. Kung matigas sa abs mo, di ba? Ito, isang maganda to. Kung gusto nyo mag-pick-pack boom, mag-workout ka. Nakakatanggal yan ng gigil. Ginagawa ko din yan. Not kaka-N-word mo nang maitim na yung humor at ang iyong budhi. Buti nga sa'yo. No. N-word, literal. No. Galing kay Sian. Bakit di ka mag-research? Tanong ka ng tanong. Alam mo yung word na content? Oo, nagtanong ka na. Bilib ako sa mga content creator talagang nagko-comment eh. Maraming troll at maraming kupal. Akasabi ko nga lang sa internet. So pag sinasakyan na, bilib na bilib ako. Lalo yung mga nag-iinit yung batok. Ako hindi ko titignan niya. Bahala kayo dyan. Aba, titignan ko lang yung mga nasa top comment, yung mga sumusuporta sa atin. Bakit natin bibigyan ng oras yung mga haters? No. Kinain ko yung iba yung nakita ko to last year 4 yan kaso kinain ko rin 2. Very good. The best to hindi pa makunat. Ikaw makunat ka, kumukuha ka ba sa iba eh. Masarap yung latik kahit naarawan na. Kung bumili mukbang ka. Umukbangin ka sana ng kaluluwa yung multa mo. Hayop ka. Kulang sa gulay to. Hindi ko gaano na. Basta may tier list ka pala eh. Gumawa kayo ng mukbang tier list. Lagay mo nga to. Okay na rin malamig yung C2. Bisitahin ka ni Hansel mamaya. Di po ako nag-yosi. Pwede mo agad samahan yung mga binisita pag yosi ka ng yosi, di ba? Be fresh, masarap yung juice kahit papano. Hindi ko na nakita to golden colors. Di ko natikman nakalakt ang damot ng may-ari. Eh, malay mo mamaya may bumukas ang pino mo. Hindi naman malamig yung Pepsi at may langaw pa sa loob. Alam mo, bilaukan ka, leche. Busog na ako, take out ko na lang. Pakunat at kulang sa asukal yung banana Q. Kayo, paano ang tier list dyan? Ano yung S tier? Ano yung pinakamababa? Pinakamasarap dyan yung may latik, syempre. S tier yun. Sunod! Nagnanakaw ka pa na talaga ng pagkain sa sementeryo. Kala ko nagbibiro ka lang. Pero sementeryo, di ba? Ito all intercorrects talaga tong dalawang palig sa to eh. No. Ayan na nga. Anong anime yan? What? Okay ka lang, tol. What a warak. Gusto ko yung dito Mukha siyang charger. Libidors? Dahil ba si libido? Okay, bago papasahin ko para pangubos oras. Final way. Yung tali karami sa menteryo ko nung bumisita kami. Nakadulat disturb ako Wait nga, ba't may nagme-message sa akin? Gusto lumande No, not November Huwag nyo replyan yung mga regular pa sa Discord. Focus ka lang sa content. Focus ka lang sa camera. Social experiment. Oh my God. Actually, no. Why? I'm sorry. Why? Because our culture is what they call Dalagang Pilipina. Yeah. And we kind of respect ourselves as a woman and sobrang hindi to scripted grabe. And my parents napakagandang Englishing to respect ourselves as women. Actually, that's why. I saw you from there. Okay. I think you are very beautiful. Thank you. Okay na, pwede na yun. Pero medyo forward na yun. I feel like I want to Ayaw ka na. No. Actually, no. Tapos may nakatayo lang Kaya tigilan natin ang sukot nito. Pero kailangan content is content. Diba sabi nga kanina dun sa comment, bakit kayo content ka Okay, no. Literal na yung N word is no. Oh my God, iniiwas ko may district Huwag niyo ako tinutulak, Okay, kakaibang content tong ginagawa mo, kuya. 1v1 NNN. Ito labanan mo, ito, NNN kayo po dyan. Literal na N yan. My neighbor po dyan. Ano? Di mo ko makakancel. Ayoko na. Okay, no. Kasi nga, nagpo-focus ako. Kala nila kaluluwa nila ako makain, hindi nila alam ako yun. My God. Well, meron naman mga may respeto at meron din mga ganitong banter sa pagitan ng mga pamilya. Wala naman makakapagsabi kung paano dapat sila maki-pay ng respect sa kanilang namatayan. And is namatayan po. On interconnects na naman. At dami ko nang nagagamit. Pucha, gising na gising. Kasi baka diba sinasayawan ng TikTok yung namatayan nila, diba? Kanya-kanya ang paraan yan. Ano yan? Not yan. Galing kay idoling. Content nga nila to. Bakit ka pa ba content nga nila to. Marami pa naman Wala, daughter-father bonding.
Importante may father figure ka. Nagiinit na yung N. Isang N is nagiinit na ako sa'yo. Ba't ka dyan nagprito sa kawa? Takore! Kawa takore? Ano yan? Uy! Ba't mo maglalangsa yung takore natin ka? Kanino ka ba nagmanang bata? Ano ka ba? Oh, may gigil ah. Oh, tsaka pang-acting ng GM. Alam mo, scripted siya pag hindi pinagmumura. Kung ako yan, napagmumura na ako. Kinang-inang tanga ka na ba? Ano bang Yun yung alam ko scripted eh. Kung ano yan, naulanan na din yan ng mga mura eh. Pero ano ba, ang sweet naman nila. Respect. Ano yan, not. Bibili na sa mapa ng tingin. Galing kay Goatman. Yeah. Sabi ang burger. Mabangking ka ng burger, puro laruan yung tinda ko. Burger lang isa. Wala nga, puro laruan yan oh, burger. Ano to? Burger. Literal N, nagiinit. Hindi yan eh. Nagiinit ang ulo. Oh, gigil na oh. Gigil na oh. Ako may piske, ako may piske. Kabila ko isa. Kabila ko ano. Parang... Kumuha ka na. Ay mo, may Riz face siya, di ba? Eh, parang gusto ko yung patty lang. Not. Hi guys, nagluluto ako ng siginang, sinangag, adobo, nagluluto. Sinigang mix paminta luya. Not. Yan ang nangyayari pag hindi mo kasama ang tatay mo. I am Venom. Ay, ito pa yung sa gabi ng lagim. Ayaw nga siya nga. Yung si Blue Eyes, Black Dragon. May kilikili lagyan mate. Dito pala nag-set up yung team ng gabi ng lagim, KMJS. Kikiliti ako, hindi ako pwede sa'yo, makikiliti lang ako. Not ako dyan, siyempre. Galing kay Jaime Santos. Police Colonel Jaime Santos po, ng Las Piñas City Police Station. Magandang umaga po sa inyo. At nasa kaliwa ko naman po ang investigator po ng ito si Juni Boy. Investigation Division, si ano nangyari? Staff Sergeant, Police bakit binablog? PCMS. At ito po nasa kaliwa ko ay hindi po suspect ito. Anong oras ba nangyari yun? Parang NPC, ano to, conversation ah. Barangay. Okay. Kanina po alas 7 ng umaga. Sukot. Dito po sa may Kinat niya. sa Pote Road. Ito pong si Mark. Ito pong si Mark ay naistansan na cellphone. Okay. Lapit ka dito. Makita ka. Kita nga, please. Ito pong si Mark ay naistansan masipag na yan. Pagka-snatch po ng cellphone niya na Oppo na nagkakahalagang 10,000 pesos. Salamat sa brand reveal. Sa snatcher na may daladalang motor. Nung naagaw po ang cellphone niya, tumakbo po yung... Ba't nagbe-beautiful eye? Tumakbo po yung snatcher. Habang naagaw naman niya yung susi at tinakbo naman niya yung motor ng snatcher. Ay po siya. Yan po ang problema ngayon. Paano yun? Tinatatak namin ngayon. Paano po ito? Pag natimbog ka, talo ka. Dahil ito po ay nangyayari lamang sa TikTok. Nanonood ka ba ng TikTok? Wow! Siya pa yung tinanong ha? Kaya napanood niya sa TikTok po yung ganitong klase kung paano kumounter snatcher. My God. Pagka-snatch po ng cellphone nakakatawa yung kwento niya. Nakipagbuno siya, nakuha naman niya yung susi. Nung nakuha niya yung susi, tumakbo yung snatcher, dala yung cellphone niya. Parang ano lang sila, barter lang, lipat lang. Sinakyan naman niya yung motor, tinakbo naman niya yung motor, siyempre. Kaya nandito po siya ngayon. Sino lugi? Mahal ang motor kumpara sa cellphone. Kaya ito po, ayun, papalo parang nagkakalusot na kayo, pag tumawa ka talo ka, may sarili ang ganun si brother eh. Bagaman natatawa po kami pare-pareho, ang aming pong investigator, si PCMS Torion. Si Kuya, may side eye eh. Bacoor, kasi naiwan po yung ID. Bakit niya nilalive? Ano mayroon? Ano mangyayari? Na taga Bacoor. Siya rin po ay taga Cavite, taga Imus. Imus, Etibox pala tayo, kaya pala ganito mga nangyayari. Cavite yung Florida ng Pinas eh. Ay, ano pala? Iowa pala eh. Iowa ba yun? Na yung TikTok pala ay nagkakatotoo minsan. Pagkatapos siyang isnatsan, kinuha naman niya yung motor.
habang tumatakbo palayo yung snatcher, tumatakbo din siya palayo. Ba't gano'n siya mag-isip? Sa snatcher, dahil dala yung motor nung snatcher. Pero ganyan din ako nung unang beses ko mag-vlog. Unang beses ko mag-record sa sarili ko. Parang, ano sabihin ko? Yun lamang po. At maraming salamat at itong napakagandang vlog na share mo. Maraming maganda umaga at mukhang kailangan rin magkape ulit. Pero maraming salamat. Ang ayoko lang dito, kilala na tuloy siya. Kasi in-upload na diba? Baka hindi na siya safe sa Etibox. Yun lang ayoko. Sana binlur na lang siya or ewan ko, sana hindi na lang ito ginawa. Hindi ko lang anong makukuha mo sa pag-video nito. Baka gusto na ng ads. Ewan ko. Not? Siguro. Sobrang ano nangyayari. Before now. Yung niluluto po nila. Guys, bakit nyo ginagawa trending yan? Bakit nyo kailangan i-share? Bakit nyo kailangan gumawa ng content tungkol sa nangyayari sa India? Unang-una, ito isipin nyo, kaming mga Indiano na lumaki parang nakita ko na siya dati. Alam namin yung proper hygiene, alam namin yung tamang proseso. Pero nasa culture kasi nila. Kasi alam namin na mahirap yung bansa namin, naiintindihan namin yung poverty doon. At pangalawa, napakadaming korap sa gobyerno, Diyos ko, daig pa sa Pilipinas. Pareho lang naman sa atin. Totoo yan. Pareho lang naman. Pareho lang ata tayo ng klase ng level. Yan yung sad reality sa India. Mga tao nakikita ko na si Inibis na nobody knew me. To provide for their family. To the point na ganoon na sila kabilis mag-process ng food na kinakaw-kaw nila para mabilis nilang mahalo. Guys, malam siya na. Hindi naman sa inyo inaalok eh. Sinusubo ba sa inyo? Inalok ba kayo na tara sa India para tikman nyo itong street food namin? Sinabi ba nila yun? Hindi naman, di ba? No, baka pumutok yan pinsan. Di ba? Kayo nagpa-viral kasi sinishare ninyo. Huwag ka magalit pinsan. Kasi ninyong India. May sarili tayong bansa, Philippines, na meron ding maraming problema. Di ba? Maraming problema to go around. Umabot pa kayo sa punto na gumagawa kayo ng content niya, you are wasting real food. Para lang ma-imitate yung ginagawa nila. Kami nga may pagpag eh. Di ba? May pagpag tayo. Nag-share ka ng pagkain. Pinaghalo-halo mo yung mga pagkain na hinaluan mo ng kung ano sabon, hinaluan nyo ng kung ano-ano. Para saan? Ito yung gusto ko react yung ginagawa ni Ate Pucha. Sobrang malalim at matalinhaga. Para sa content. Nanginginig na yung channel ko, Pucha. Makabagsak tayo nito. Malakas sa competition to. Yun lang. Peace! Guys, kain tayo pagkain galing kanal. Buti pa siya naka-face mask. Siguro hindi niya nakaya yung amoy ng pagkain kanal. Kaya ganun, face mask na lang siya. May mga langaw din eh. Dami na lamok yan, grabe. Sobra na malinis talaga India. Wala na akong pero meron din naman malilinis sa parte ng India na may nakita nga akong comment, di ko lang kung totoo na dati daw, si Mr. Nobody Duty, dinedefend pa to. Dinedefend pa yung mga ganitong minsan unhygienic na mga pagkain sa India at pag-prepare ng pagkain ng street food sa India kasi marami din naman mga restaurant dyan na hindi naman ganyan ang klase ng sanitary protocol na ginagawa. Pero ewan ko, iniba niya yung angulo at yun yung pumatok sa Philippine market. Kaya siya sumikat ng gano'n. Di ko lang ano masasabi ko dun eh. Parang content din kasi at yun ang kakagat ang mga Pilipino. Don't hate the player, hate the game. Yun ang ano ng masa at nakakuha siya ng magandang niche sa internet. I respect the grind, man. Respect. Pero no. No kay kuyang nagalit. Bumutok ang budigal kay mga kalokohan. Ay, siya na yan. Sobra na dami na kamay niyan. More masala. Okay, masala. Hindi yan masala. Nilagyan niya na sibuyas. Salahin mo! Masalahin mo! Nilagyan na niya potato. Nagalansa. Sobra na dami na kamay minsan. Sobra na sarap na yan. Sinsan ko na yan. Okay, more masala. Korea. More toyo. Yan, yung jowa mo. Nilagyan niya ng toyo. O nga, paikot tornado! Sobra na sarap na yung sik ko na yan. Kung magamit ba siya na AI? AI ata na caption to. Sobra na yan insan. Haluin mo na insan. Tornado na ni insan. Tununredo ni pero malinis naman. Tornado! More potato! Sobra na dami na toyo yan insan. Di na yan makain insan. Okay. Binigyan na tinagyan na ng vinegar. Ano to? Ano yun? Sobra na dami na kamay mo insan. Sobra na yan. 11 na sa aking. 5 na sa kamay ko insan. Sa'yo, 6. Tignan natin kamay mo insan. Nagugutom lang ako. Ba't siya pengi nga? Pengi isa. Sobra na dami na kamay si insan ko na yan. Bakit nagtag sa ingredient yan? Insan? Hindi na kaya ni insan yan. Pabilis sa mag-aluto. Sobra na dami kamay mo sa akin. 5 na sa'yo, 6. Sobra ka talaga insan. Ang hirap niyan. Hirap kalaban yan sa Tam Wrestling, man. Ayan, kinamay na yan ni insan. Sobra na sarap yan insan. Wala na. Kinamay na ni insan. Naku naman
naman insan. Sobra na talaga yan si Insan. Sobra na, di naman kain insan. Ayan na si Potato. Potato nani. Sobra na yan si... Ay, sobra na! Grabe na lang yan. Sobra naman yung paninsan na yan. Mukhang biryani Insan. Sobrang sarap na yan si Insan. Sobra kinamay. Sobrang sarap si Insan. Maingat ka. Delikado yan Insan. Inaantay kong ilagay sa i-grill eh. Baka magsisilan tayo dyan. Pero not tayo dyan. Di ko aayawan yan. Sa editor kayo maawa kasi paulit yung pinip. Last revision na to. Galing kay Direct din. Ang dami kong problema. Dumagdag ka pa. Ang dami kong Ang pangit talaga! Ito ginito rin yung mga editor kapag nakikita nila yung raw na hindi pa nila ine-edit. Pakiramdamin mo, wala akong choice. Please, pakiramdamin mo to. Sunod, leche. No. Five Nights at Freddy. Popat. Ano nangyari? Naginawa mo sa Popat. Nice. Sukot yan, men. No. Asan yung guard? Asan yung guard dito? Dapat huli. Leche. Fallen Angels. Parang nanood lang ako sa Botin FE kasi galing kay Haters of Letterboxd. Wong Kar-wai yan. Maganda naman. Pero yun talaga yung style niya. At maganda kung meron kang kasama manood. Kung hindi, nanonood November na lang. Sige, kung wala kang kasama, okay lang yan. Not at Paule. Galing kay Inevitable. Sa old tol. Aray ko po talaga siya. Papayagan mo ito na magulang na ito? Malo na yun eh. Laki niyan. Oh, sigmagaan ko to dito pag nakita ko to eh. Nakikita niyo ba to guys? Ninja yan, oh my god. Naka-stream ka. Racist ka. Okay, report. Higa daw siya guys, higa. Higa. Ako, higa na rin ako. Pagod na ako eh. Nakahiga siya. Gano'ng kalaki to, gano'ng katangkad. Ito yung pinagkaiba na yung sa influencer sa hindi saray sa camera. Ito din pala nakita ko ng mga memes sa talam yan ng editor na. Tanggalin mo yung mga N-word, yung mga bastos. Mahirap, okay? Mahirap talaga may mga gailan naka-livestream at N-word. Lagay mo sa N-word yan. At doon natatapos yun. Kung pa ng mga ganito. Mayroon tayong sulot o sukot sa baba na playlist, diba? Kalahin mo natapos din kasi kala ko dito mangyayari. Pero para sa inyo, gagawin natin. Huwag nyo kalimutan i-like, i-share sa mga hindi pa nagnanat nyong friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo Luma, maalam.